taga San Joaquin. Bandi gani kaya nila patamison. Inyo pa ayhan relasyon. Hello guys, what's up, welcome back to Boy Manino. Yan doon sa ako nga mo-enjoy, no? Taga, shout out na sa may magpakailanman, kag malaala mo kaya, no? May isa ko din amigo, no? Kung padalabing storya sang migo ko, sa maalaala mo kaya, o kung magpakailanman, meg, laban-laban, pagwapo niya, obra. Mahirap ang maging pogi. Mahirap ang maging pogi. Mahirap ang... Hello! Shout out na sa mga patay, no? Sa mga patay, uya ka mga tao. Hambal nila. Budlay ka na mangita sang namit sa buruso. Kag swabi-swabi nga lalaki ko, no? Budlay. Dala-dala da. O sa bagay. Kapag ni Ben pamigo ko. Kung ma-lockdown gid man ang bilog nga Iloilo, please lang gid, no? Please lang gid. Dalon nyo man lockdown ang mga sungad sa mga chismosa ang mga baho ba no? Assalamualaikum. Oh, hambal nila ko, no? Sala, ano man nagarilyo? Bad na. Hoy, mga lambingasan. Sala, yung mga kutso-kutso kasang iba niya tao, yay. What's up? Hood bang all girls go crazy. Sa mga hambal nila ko, no? Nasubong nga chimpo. Budlay na ko na mangita sa lalaki nga. Hindi gwapo, simple. Tapos, sa buruso, namit-namit, may kagidus mo, may kagidas mo, may kagiiwit, may kagisulalo. Kung sa bagay, busy pa sa pagpangabuhi, amigo ko.